Halo, kumusta ro? Maong. Ya, tinawag ko Karo tayong kiyan, taga San Carlos ta. Di ba pa, maya-maya manayan kinto. Rakit to niya, maya-maya. Ito rin gagawin nyo Panser dan dryer, washing machine. Washing machine ha? Oh, Kapasitor, ano? kapasitor sih. Ya, pula na ba? Bimbuto ka. Oleh parts mo. Wala. Sige, ito muna yung gagawin na Udah glaser, walang sampai tahun. Oh, marakap ya, sarilin bos Oh, Anto man sasali kara madarala kyan. Punta na matay. Titikpan sa mo pangkiwan. walay second hand, wala rebalo. Oh, singa kapeday ikabi ya balo, sarap wala mo. Oh, Oh, kapeday second hand, wala mo. iya. Oh, agda mo alay pagawa. Gila ko dala sasaliwin mo la pan alap mi. Ito pa kakalaan to tayo napulip Isa. kapasitor ayo. Neneng ko ay sarad paano sa busing turan paano kin. Busing. Oh, Dilinis ang dayat sa amin samput. Indirect to lamay ng gawa saya ta may walay timer to ay. Paking ko la. Sa nago pigaran electric pan mo tayo so narip nagagaw yo camba lah mbak ya sir nata. Jambaan. Oh, Hindi siyempre. San Carlos inersun dinadala nyo ay. jay. Manawag. Ke kantora. Ah. Bila sis laglareg. Mana sih ke kanto? Dari diri solatan. Dala. Sabay kayong papo ay. Oh, masak bay. Alas 6. Tangka dyan, Antonira rumarakin mo tanay eh. Di wala mo laikin mo, nanaw kay kalataan. Oh, tangkam dala nano ke dalam na motor. Ano, labe? Oh, Ugi pa nyo ay. wala panaugi pa mi jet udarita. Ay, abangan nyo. Amdi basta jelaba amay in tinawag ta kami laba ya mampundo. Ay, Unang singa. tiyan sa mantan si kapayo ako si Engineer Steves. May jahit. Oh, Tay-tay. oh. Man dalit to ng sama man natan inatila nga pula. Ay, natila. Inatila si May surbiyor. Oh. Bali-bali kinday ni. si Umar ya nan alay konsilor balot ja. Ni. Balot. Kumplito manaya. Wala malajay. Alkaldirom. Oh, wala. Ay, siya Rubing kini Rubing repair shop with sweet. Makakatay ka eh. Jet gasolina lah. Ay gasolinaan. Oh. Doon na dyan, kakawayanan. Oh. Kumpor milat titan. Ang kumpur bilang no. Tingaw-ligaw ka. Oh. Diyan sa Nago. Malagsusan libo siguro mo, tawa. Oh, wala mo. Wala mo, tawa. Nabawi gasolina, kantora. Oh, nabawin mo. Ay, boy, buko rin nun libar. Oh, no jay. Kaya pero no ami kan pigara kami tel mo ja. Ay, si pamilya, natilakad ka. Oh, nalad abong la. Abong. Nagagawin sa kayo sa patay. Sakit simba mila ja danita yan tel. Tutulog-tulog. Oh. San kan, sempat after 1 week Oh, Di mari kali ke Cimis, sada kalay pabot. ayo wala mo. Wala mo, tiga anak yoy. Talora. Di ba balihan walay kinto lah. Walay dukulan. Wala mo laray muskitiro ra, walay kalkaldiro. Kompleto pati danom ne. Smart awa. Wala tanay. Naraka pa singa singa may hotel. On. At the same time business. Wala ka. Marunong si Karotan to may ngalan nyo, boss. Ronald Castro. Ronald. Castro. Marunong si Ronald ni. Unya man sa ginagawa ro mga iba yo. Wala kayo riro kintamat. Oh. Jawa, Cortina. Cortina on. Ay, wala ka ibang mat. Wala rin ka ibang mat. Oh, wala Ramadan. So, Ay. Ano wala na sa martodala niya kyan. Hindi, maraka paano. Wala rin ka ibang tanong sa Una ada kalira ya aman Hindi, kikinan. message. Safety oh. Oo na, makapataktakot mo na. Marakap. I like it. Yeah. Pagkaila abigay. Gawin mo dyan. Sa nuken, manawar ka malay siradalan kontura. Oh. Ay, Ay kayo malaman luto. O maluto kay bao. maluluto kami sir na Laas, sa saliwat mo, may no. bibigla. Ya si Rawa. Oh, no. May ano to la.
No labi, maluto kami sa unyan kanay. Man kami ulatad turo-turong pakanan ay. Oh no, no na. Padaliw kalabala natin. Marakap. Para kami ay motor to. Katong dyan Pilipinas, Basta pagkuli ka. makuli ka dyan, si pandar mo laba say. Diskarte. Oh. Ang may babagan agay hirap na bilay kung tututa kung gagalaw Ay oh, no agkang galaw talaga, mira sa bilay. Oh, sare man hirap sa bilay dyan, arami mayras. Tamay lay napan anapan natin dyan. Basta madiskarte ka dyan. Baro talaro Oh, baro. Pareho'y kapasit kinto, pareho'y amperes to ra kunto ra. Yan tutay ang tam si katoy gawon. Pigari presyo to ta so kana. Diyan ba ya sir, tuan ba? 200. Oh. Ito na ang patangat. Di pan. Kaukulan so kyan. Wala hindi bago man sari kakaarot tayo araw ya. Advice mo matano, bilbilan. Pen labantayan da ka. Apa yan kung kinugom na yung sa mo mga nito? Wa maggilig lagi la. Hindi wa magilig-gilig na dalan. Ay pinapang mo na. Dapat mangkuli labat ira araw Oh. Mangkuli. Sa Marinis sa trabaho ka mo. Sigurado nagmangraw na. Ang mangraw niya sir. Tigaran namin so disgrasya araw Ya, Ganito malaba so kapasitan to laba. Okay mo sa busing to. Okay Tuman. Parang nasap niya may rosas to, binatang mo na ingat. Dito mga giring na dalan na giring na dalan na sagurda na ano yun nababangga nila. Ayaw motor mo, bayaran mo lang siguro. Ayon, bayran. Pero binayaran to niya ay sa trabaho mo. Oh. Pigay bulan mo pinalaga na ay taon man na. Kanya sir, kas kumulatan ya. Ay kas lagay latan yung kas tumanay ba. Inalak ken mo tan sir, nalak mo tadlingdingan kan. Lagang kun sakitaon mo. So, Mama Africano, anggapi yan. Hindi, at ang sukago mo madiskarte. Si Arnold, niya maya-maya kita, kaya paano nang tayo rin ito Maya, kay kaya ang mula binatang na. Nyara ini Araya ay. Naramay na ni Ryan Parts. Imbis di ibang takla. Tanay, recycle. Doon dyan Pilipinas, sa ida kalabasura dyan la ararayay. Kinay pero amin na kinja. I-recycle dala, lata, babala yan, karton. Kumplito. Salamat lay danom to. Wala mo la ulis to niya, moskitero, wala mo lay limuran, sako banto. Tolda, kontura. Di wala may babato manayan Oh, gabay mo makarelax. Baka labas da yan mangga kontora itunda to ta naugep. Okay, now with that sir. Ya, oke, balik-balik araw salamat Okay. Oh. Napigil lang nun yan. Pigil na Arnold, guwapo. Mabati-batik. Ano ka sa speed daw? Maraga. Oh, mayroon na eh. Maraan. Ayos. Thank you.